First right angle between 12 and 1 and the second right angle between 12 and 1. Unahin natin yung first. Ibig sabihin yung hour hand ay nasa pagitan ng reference point tsaka 1. So para masabi na yung hour hand at minute hand ay right angle sa isa't isa, ibig sabihin yung interval niya ay 15 minutes. So magbilang po tayo. Kaya nga lang yung clockwise direction. 5, magmula rito 5, 10, and 15, which is exactly correct. Ibig pong sabihin, yung angle nilang dalawa ay 90 degrees. Ang next na move natin ay i-determine natin yung x. Masusukat natin yung x na yun o yung tinatawag na unknown number of minute dun sa kabuuan mismo ng clock. So magmula po rito hanggang sa minute hand. Ito po siya, minute hand. Yun po yung x natin. Para ma-determine natin yung x, tingnan lang po natin yung mismong clock. Magmula sa reference point hanggang 3 ay 15. Dadagdagan lang natin ang x over 12. O ito yung unknown number of minute doon sa isang part ng clock. Pag na-establish na po yung expression na to, ang gagawin natin, lilipat natin yung x over 12 papunta sa left side. Magiging 11x over 12 is equals to 15. Next is cross multiplication. 11x times 1 is 11x. 12 times 15, 180. So to get the value of x, we have to divide both sides by 11. Therefore, x cancel 11. 16.36 minutes. So our final answer is between 12 and 1 is 12 and 16.36 minutes for AM and for PM. Para malipat natin sa form na H, R or R, minute and second. Therefore, yung 0.36 po rito, ito yung decimal part ng minute. Multiply natin ng 60. 21.82 seconds. Therefore, mangyari po rito ay 12, 16, and 21 or 22. Pwede. 22 na lang. Second. By the way, ito correct naman po ito. Ito correct din. Depende na sa tao kung ano yung gusto niyang gawin. Ito po tayo sa question number 2. So again, yung hour hand nasa pagitan ng reference point at saka 1. Para masabi na yung hour hand is right angle sa minute hand. Ibig kong sabihin, yung distansya niya ay dapat ay 15 minutes. So magbilang po tayo. So kung dito clockwise, dito naman ay counterclockwise. 5, 10, 15. Therefore, ibig sabihin 90 degree angle po sila. Ang next move natin, kunin natin yung x o tinatawag na number of minute nung kabuuan ng clock. Masusukat natin siya. Magmula po rito sa reference point na to, 12, hanggang po dito sa number of minute. This is x. So para ma-determine natin yung x, tingnan lang po natin yung clock. Magmula reference point hanggang 9 ay malinaw, 45. Dadagdagan lang natin ang x over 12. Therefore, pag na-establish na po natin yung expression na to, lipat lang natin yung x over 12 papunta sa left side. Magiging 11x over 12 is equals to 45. Next is cross multiplication. Therefore, magiging 11x is equals to 12 times 45. 540. So to get the value of x, divide both sides by 11. Therefore, x is equals to 49.09 minutes.
Therefore, our final answer is between 12 and 1. Second right angle is 12 and 49.09 minutes para sa AM at para sa PM. So, hanggang dito lang po muna tayo. At huwag niyo naman pong kalimutan na kahit pa paano mag-subscribe po sa channel ko. Salamat po.